serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa buong Pilipinas, 4 na minuto bago mag-alas 12 ng tanghali. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang tanghali Pilipinas, magandang tanghali Bicolandia. Narito na mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, mahigit 600,000 piso na halaga ng shabu na kumpiska sa isang newly identified HVI sa Daraga. May ulat si Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Aabot sa 680,000 na halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa isang newly identified high-value target sa Daraga Albay matapos isagawa ang isang bypass operation ng mga otoridad. Ayon sa ulat ng Albay Police Provincial Office, nakumpiska ang 8 heat sealed sachet ng hinihinalang shabu na may tinatayang halaga na 272,000 pesos matapos itong ibenta ng suspect sa isang undercover operative. Kasunod nito, humantong sa pagkakarecover ng nagkakahalaga ng 408,000 pesos ng 3 karagdagang sachet matapos isagawa ang isang body search sa suspect na kinilala ng pulisya sa alias Pau Pau. Nagresulta ito ng pagkakakumpiska sa kabuuang humigit kumulang na 10 gramo ng hinihinalang shabu. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Sunod na balita ay pinag-utos ni Acting Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda ang agarang pag-relieve sa mga pulis na nakuhanan ng video na agresibo ang pag-aresto sa mga sangkot sa sugal na nagmamatiga sa barangay Laurente, San Pascual, Masbate. Ayon sa PNP Bicol, kasalukuyang sumasailalim sa masusing investigasyon ang mga sangkot na pulis sa insidente na posible anyang masampahan ng kasong kriminal at administratibo kung sakaling mapatunayan na lumabag ang mga ito sa batas. Pagsisiguro ng PNP Bicol na hindi sila magpapasawalang bahala sa anumang uri ng maling gawa ay natanda silang magsagawa na mahigpit at angkop na hakbang upang magsilbing matibay na halimbawa at hindi na maulit ang parehong insidente. Dagdag na balita, Radyo Pilipinas Albay, inilapit ang serbisyo ng pamahalaan sa mga mag-aaral sa coastal area katuwang ang mga ahensya ng gobyerno. Nagbabalita si Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas Report. Matagumpay na isinagawa ng Radyo Pilipinas Albay, katuwang ang mga ahensya ng pamahalaan, ang tarabangan sa eskwelahan outreach program sa Barangay Bagakay, Legazpi City. Napiling maging benepisyaryo ang Bagakay Integrated School para sa naturang programa dahil sa kawalan ng paaralan sa maayos na akses sa transportasyon at kakulangan sa supply ng tubig. Kabilang rin ang lokasyon ng paaralan sa mga lugar na may mataas na banta ng tsunami. Naging katuwang ng Radyo Pilipinas Albay sa tagumpay na naturang outreach program ang National Irrigation Administration, Department of Social Welfare and Development, Department of Education, Department of Information and Communication Technology, Albay Electric Cooperative Incorporated, City Government of Legazpi, JCI Legazpi Dawani at JCI Manila. Sa naturang aktibidad, natanggap ng Bagakay Integrated School ang isang unit ng computer, water filtration system, 35 hygiene kits, groceries at sako-sakong bigas mula sa mga partner stakeholders ng programa. Kasabay nito nagsagawa rin ng makabuluhang lectures patungkol sa tamang paggamit ng kuryente at kasabay na sumailalim sa journalistic workshop ang mga mag-aaral.
Ayon kay Marie Antoinette Lopo, ang principal ng Bagakay Integrated School, malaking tulong nilang itinuturing ang lahat ng kanilang natanggap. Aniya, magagamit ng mahusay ng mga mag-aaral at ng mga teaching personnel ang lahat ng kagamitang ipinagkaloob ng iba't ibang ahensya upang mas mapagtibay pa ang kalidad ng edukasyon ng kanilang mga mag-aaral. Layunin ng pagsasagawa ng naturang programa na mabigyang kasiyahan ang mga estudyante. Mailapit ang mga pangunahing serbisyo ng pamahalaan sa mga pampublikong paaralan, gayon din ang mapaigting ang suporta sa edukasyon at pangangailangang pangkomunidad ng mga mag-aaral. Samantala muling nagbigay kasiyahan ng Radyo Pilipinas Albay katuwang ang Philippine National Police at Albay Electric Cooperative Incorporated sa isinagawang Give Joy Outreach Program bilang paunang pamasko sa mga bata na ginanap sa Kidsona SM Legazpi City. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Pulinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Sunod na balita, formal na inilunsad ng 15 kasapi ng 4-piece ginubatan SLP Farmers Association ang kanilang proyektong pagtatanim ng gulay at pagpapalaki ng manok sa Ginubatan, Albay. Ang inisyatibang ito ay naisakatuparan sa tulong ng Sustainable Livelihood Program ng DSWD Bicol na nagkaloob ng 300,000 pesos na puhunan at mga pagsasanay at technical na suporta. Ayon sa DSWD Bicol, dumalo sa ribbon cutting ceremony ang mga kinatawan mula sa DSWD Field Office 5 SLP at Albay Provincial Agricultural Office at Agricultural and Fisheries Extension Workers. Binigyan din ng DSWD Bicol ang kahalagahan ng patuloy na pag-aalaga at pagpapalago ng mga proyekto upang magsilbing matatag na kabuhayan ng mga benepisyaryo. Patuloy namang magtutulungan ng DSWD, pamahalang lokal at mga katuwang na ahensya upang matiyak ang pagpapatatag at pagsasarili ng asosasyon alinsunod sa direktiba ng pamunuan ng DSWD at sa layunin ng Philippine Development Plan 2023 to 2028 na paunlarin ng kabuhayan at seguridad sa pagkain sa rehiyon. Para sa huling balita, ngayong holiday season, anumang mga prutas ay ang madalas ninyong bilhin. Tara alamin natin ang mga presyo ng mga prutas ngayong holiday season kay Ate Juliet Quesam, isang fruit vendor sa Daraga Public Market. Manga po 200 as of now. Kasi pag Christmas and New Year, hindi natin alam kung kulang ang supply o kung sobra ang supply, iba ang presyo niya. Okay? Ito persimmon, 50 from Korea. Ito pomegranate, 180, sampalok 200. Kanina okay na yung dragon fruit mo. Yung pear, 45 each. And then ang sun-kissed orange is 50 each. US, 360 per kilo. Yung China, 280 pero meron ding mura. Kasi iba, yung mura iba ang tatak, tapos iba din yung tatak ng medyo. Magkano po ito, ma'am? Ito po 200. Mga imported na. Ito blueberries. Ito Baguio to. Strawberry. Hello, good morning ma'am. And then ito cherry. Cherry is 1.5. Blueberry is 250 per 1 pack. Okay. Ito po pala na 250. White cat, 100 isang pack. Ito po sugar cat. Per kilo siya. 150 per kilo. So, dragon fruit, 300 ang kilo nito kasi off-season siya. Apple natin meron 45, 15, and then 35. So, 35, 23 for 100. Papaya is 80 ang kilo. 10 ang garet. Pangit, hindi mo pa dapat. Ang pinya is 50 each. And then, the landan is 100 per kilo. Guava, 200 per kilo. Ito ang sinasabi kong imported na melon. 300 per kilo. Saging is 120 per kilo sa amin. 100 to 120. Pongkan 10 pesos. Australia, Pongkan 35, 3 for 100, 50 each. Watermelon, 70 per kilo. At yan po mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong persa magbabalita, ito po si Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay.
We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas. Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Taon mang Pasko, sa bilog na probinsya, alisa sa hingong istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid, kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusad ang kabos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapan. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Albay, sa iyong kaugmahan, patuto, matutuudan. Radyo Pilipinas Albay, nagtatarabangan. Di lang balita, di lang awit, kundi pag-asa ang halik. Abot kamay na Pasko, sa bawat pamilya ang serbisyo publiko. Misyon na di matitinag. Maong Pasko sa bilog na probinsya. Radyo Pilipinas, Radyo